Alamin natin ang detalye nitong balitang gumimbal sa atin noong Huwebes hanggang kahapon. 11 estudyante nasugatan sa pagsabog ng portable butane stove sa Dagupan City. Kamag-anak ng biktima nananawagan ng tulong. Para sa detalye, panoorin sa ulat ni Idol Neil Muyano. 104.7 IFM. Report! Kasalukuyang nagpapagaling ang 11 estudyante matapos masangkot sa pagsabog ng isang portable butane stove sa isang kainan sa Barangay Karanglaad, Dagupan City. Ayon sa initial update ng Dagupan City Police Office Police Station 2 sa panem ng IFM News Dagupan, 8 sa mga estudyante ang naka-admit sa isang pribadong ospital. Isa sa kanilang nasa intensive care unit o ICU, habang 3 naman ang kinamot bilang outpatient. May injured tayo na mga estudyante, mga 11 na student. Out of 11, yung 3 sa kanila outpatient, and ang na-admit ay 8. So 8 sa mga na-admit, isa yung nasa ICU due for surgery siya. Dagdag pa ng pulisya, nagkaroon na umano ng paunang pag-uusap ang may-ari ng kainan at ang mga kamag-anak ng mga biktima, at nangako umano ang may-ari na sasagutin ang gastusin sa pagpapagamot ng mga nasugatang estudyante. So kahapon napag-usap namin ang management and yung mga relatives ng ating mga patients, kung saan nagkaroon sila ng initial agreement na ang management ay iso-shoulder niya yung mga hospital bills, mga expenses nila. Sa eksklusibong panem ng IFM News Dagupan sa kamag-anak ng isa sa mga biktima, sinabi nitong nakulat at nabigla ang kanilang pamilya nang mabalita ng insidente na kinasangkutan ng kanilang apo. Sabi nung apo kong isa, si ate-ate nasabugan, sabi niya. Paano nangyari yun? Sabi ko. Kasi nasa school naman siya, sabi ko. Yung pala, yinaya sila dyan sa ano. Kamusta po ngayon yung apo niyo ngayon dito sa ospital? Medyo ano pa siya, nahihirapan pa, masakit daw. Sinubukan din kapanayamin ng IFM News Dagupan ang pamuno ng naturang kainan, ngunit pansamantala nang itinigil ang operasyon kasunod ng insidente. Samantala, kinumpirma naman ng pamilya na sinimulan na umano ng may-ari ng establishmento ang pag-aasikaso sa hospital bills ng mga biktima. Tuloy namang isinasagawa ng Bureau of Fire Protection o PFP Dagupan at ng Dagupan City Police Station ang investigasyon at inspeksyon upang matukoy ang sanhi ng pagsabog. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Muyano, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.